may butas sa loob. So, ngayon, meron din yun siyang lagayan ng tubig sa likod, which is, ang shape niya is parang dagdag ng puwet ng ano. Hello guys! Good morning sa bagong gising at good evening sa hindi pa gising, matutulog pa lang. Ako pala si Lipsthick Mamah Vlog. So, ipapakita ko, paano ba? I-show ko pala sa inyo kung anong klaseng coffee ang gagamitin ko ngayong araw. Kasi nga, naubos yung aking kape na good day. Yung mumurahin lang, yung tigbi 24 na ang laman niya is 25 sachet. So, naubos na siya kagabi. Kahapon pala. Kasi hindi ako nagkakape na gabi. Sa hapon pala. Mga alas 4. Oo. Tapos ngayon, sabi ko, wala akong kape. So, allowed naman akong kumain or uminom ng kung ano-ano, maliban lang sa alak kasi bawal yan sa ating mga alam mo na. Oh, no! So ngayon guys, papakita ko sa iyo kung anong klaseng kape. Ito, yung pang-social, yung kalugin mo na siya, pipikit ka kung anong kulay ang iyong madadampot, anong flavor, pero pare-pareho lang naman yun. Ayan. Tapos ngayon, Nespresso. So, papakita ko sa inyo, okay? Ito-turn ko yung aking camera para makita niyo ng bonggang-bongga. Ayan, guys. Ang kailanganin natin is meron tayong milk. Yan. Tapos, ang milk natin, bubuksan natin yan ng isang kamay kasi may hawak yung ating isang kamay na camera. Tapos, ibuhos natin dito. Konti lang, guys. Mga ano lang. Mga 1/4 lang. Okay? Konti lang siya. Kasi, pampaano lang yan eh. Pampalubag-loob sa ating kape. Yan. Tapos, i-reheat natin siya dito sa ating, dahan-dahan, sa ating steamer para uminit siya. Okay. Takpan natin ang ating steamer. Hindi pa natin kinaabos. Pala. Tapos i-on natin. Hindi pala siya naka-on. Teka, isaksak muna natin ang socket. Ayan. Saksak natin muna. Ayan, ganyan, 3 butas ang ano dito, ang sa Hong Kong. Tapos, pindutin natin ang, ayan. Tapos, ilagay natin ng 10 minuto. Ayan. So, dahil itong sakit ito, para to siya sa, ayan. So, siya guys, ayan yung ang Nespresso. So, ito, bubuksan natin. Yan, oh, may butas sa loob. So, ngayon, meron din yun siyang lagayan ng tubig sa likod, which is, ang shape niya is parang dagdag ng puwet ng, yan. Yan yung likod niyan, guys. Ayan, ang likod niyan, guys, oh. So, may butas siya din, eh. Tapos, doon ilalagay yung ating, ayan, tubig. So, i-press natin tong button. Ayan. So, mag-blink-blink siya dyan. So, antayin mo siyang mag-stop ng blink at mamili ka ng malaking tasa at maliit na tasa. So, yung tasa ko is malaki. So, malaki na ang pindutin ko. Dahil ito, guys, ay takpan mo natin yung ating milk kasi baka mahungaw siya niya. Ma-expired pa. Ayan na siya. Tapos, kare, ilog-alogin na muna. Joke. Buksan mo siya ng isang kamay lang din kasi naghawak nga ng camera. So, pili-pili ka muna dyan kung anong gusto mong tablet. Okay, gusto ko yung gold kasi ang gold is mamahalin. Joke lang yun. Tapos, ilagay natin dito sa yan. So, i-press ito siya guys, i-push natin siya, okay? Yan. Tapos, ilak na yan. Matigas siya, guys. Tapos, mamaya, pag nag-stop na, at ready na yung ating milk, i-press na natin siya, okay? So, wait muna natin yung ating milk, guys. So, ayun ang aking pangmayaman na coffee. Nespresso. Okay? So, reheat ko muna yung aking milk ng 10 minutes. Meron na lang siyang naiwan na 8 minutes. Ba? Bilis naman. 2 minutes agad. Parang bilis. So guys, maya ulit.
Para ipakita ko sa inyo kung ano na itsura natin coffee mamaya, okay? So guys, habang nagbi-blink-blink siya, lalagyan natin siya ng asukal. Antayin natin siyang guys, mag-stop yung blink at lagay tayo ng asukal. Ayan yung ating asukal guys. Ang kukunin nating asukal guys is isang 5cc to nakalagay dito eh. Yan, so yan guys, nakita nyo yung 5cc. So ilagay natin yung 5cc dyan. Yan. Ayan guys, tapos wait lang natin. Okay guys, nag-stop na ayan na guys, nag-stop na yung ating yung ating blink blink. So press natin yung guys, itong malaking tasa, okay? Ayan. Ayan siya guys. Okay. So, ilagay natin yung ating milk guys pagkatapos, okay? At ang ating amo kahapon is bumili ng tinapay. Ito yung para sa anak niyang panganay. Sa alaga kong panganay. At ito naman daw yung akin. Sabi niya, ayun. Uy! Sa wakas, in 15 years, sabihan ako ni amo ng dalawang paborito ko. Oh, may ansumada ba yun? Yeah. Ansumadang coconut bread. Tapos, coconut bread din siya guys eh. Yan, sarap diba? Yan. Tapos, itong isa naman is ayun, may asukal sa gitna. So, ito na lang guys, i-reheat natin sa oven. So, i-reheat natin yan. At i-reheat din natin itong kay panganay kasi gising na si panganay. Natin guys kasi hindi maganda yung kakain tayo ng malamig ang panahon, malamig pang kakainin mo, abay utot-utot ang labas. Is just napakakain naman yan. Bakit naging 200 so dyan na lang. Tapos yeah, yan. So ready na yung ating milk guys. Ilalagay na natin yung ating milk. Okay? So, buhos lang. Buhos lang. Okay? Ayun. Diba? So, special. Yan. Ayan na guys. Social na social yung aking coffee. Diba? So, kukutawin na natin yan siya guys. At ang ating pangkutaw. Ayan ang ating kutsarang special din. Yes. Ayan na guys. Everyone, ang ating kaganapan sa ating pagtitimpla ng kape. So, taste natin. Taste. Sarap guys. Sarap ng aroma niya. Sobra. Shout out Nespresso. Nespresso capsule, shout out. Sarap. Super yummy guys. The best. So, salamat sa inyong panonood. Take care everyone. Pag may problema, may solusyon. Okay? Keep in faith. Bye. Reply tayo guys ng ating mga mga legit na friendly sa YT. So, ayan na guys, yung aking tinapay. Nilagay ko lang dyan kasi magaan bitbitin. At ayan. Ayun. Ito naman yung aking pang guys, pang tulong na sipi guys sa kanilang ating mga kasamahan na hindi pa hindi pa naka-money, hindi pa nakarating. Ayan yung aking sukli tayo guys, suklian natin si ayun. Bakit nawala? Ayan. Sukli tayo dito.
kay Len and Steve. Okay. Bonggang-bongga kay Len and Steve. Ayun, napanood ko na yan. Galing na ako dyan. Tapos na yun kay Len and Steve pala. Dito to kay Inday Ana Vlogs. Yan. Pero the breakfast, the bread is ready inside the oven. Yan, tapos na yun si Robster. Kay sis, ayan. Guys, pag ako kasi nanonood, talagang hinahayaan ko lang yun siya hanggat sa matapos. Yan. Ayan, ganyan ako pag nanonood, guys. Kaya, yun, sarap po. Ayan. Tapos, ito. Ayan. Tapos, mamaya na ako mag-comment. Kasi, hindi pa napanood eh. Yan, kulang yan siya, guys. Tapos, pakikinggan ko na yan siya kung malapit na siyang matapos. Yan. Kung anong pinagsasabi niya. Sinusundan ko yan bawat galaw. Yan. Balikan natin to si kung ano nangyari. Ayan, siya, nagkakat ng nagkakat siya ng cabbage. Tapos, ito naman si ayan, intro pa lang yan. Ayan, nail arts, ang ganda ng kanyang ayan. So beautiful. Ayan, dami na, nabibili sa Daiso. Daming halaman, halaman ba yun? So, ayan, kay sis people and places. Ayun 18 minutes. Yan. Tapos kay sis my vlogs. Yan, ang dami niyang Christian door bag. Bongga na regalo. Wow, daming food. Daming my birthday. Tapos punta tayo kay Lynn and Steve again. Kasi nakadalawang na siya sa akin nakadalawang yan. So napanood ko na yan, so puntahan ko tong kanyang 10 minutes. Ayan. So the MacG family, ang aking isang hinahangaang dating OFW dito. Ano ba to? Bakit may tricycle? Tingnan natin ano title. Ayun, Pinas time masayang bakasyon. Niuli dagway sila. December 1, 2020. Niuli dagway sila. Tapos dito daw kay pusuan na natin yan. Tapos dito kay Inday's Asili. Ayan si Inday Asili. So 1, 2, 4, 6, 8, 9. Isa pa. Ginagawa ko kasi guys 10 yan sabay-sabay para madali kong matapos. Isa pa. Yan. Yan. So ngayon antayin na naman. Ayan, balikan natin si sis. Ayun, cabbage cake. Okay, dito na tayo magsulat guys. See, hindi ako nakasub sa kanya, samantala nakasub naman ako. Ayun. Wow, sarap naman. Ayun, tinakpan. Play na tayo guys. Wow, ang sarap naman, healthy pa, health delicious. Yan, health delicious. Send it. Okay, ayun. So konti na lang, tapusin nyo yan guys, with ketchup pa ha. So ito naman si Frosty. Ayun, ang cute ni Baby Adam. Kilala ko yung mga bata eh.
Mga anak niya. Kasi lakasubaybay ako dyan. Ayun, ang cute ni Baby Adam, ha. Mamaya na ako mag-comment, guys, kasi malayo pa yan, no. 3 minutes pa lang, eh. Patapusin muna natin yan, saka tayo mag-comment. Yung malapit, yung mga 2 minutes left na lang. Ayan. Ito, wow, super lovely. I love it. I love it much. Ayun, tapos na nga ako dito, oh. Andiyan na ako, oh. So, ibig sabihin na kasi na ako sa kanya. So, hanap ako ng isang video. Huwag tayo dyan kasi nanggaling na tayo dyan, eh. Hanap tayo ng ibang video niya. I think this one, 5 minutes. Umababang konti. Ito 4. Yan. Tingnan natin kung nandyan na tayo. Ayun, wala pa ako. Yan. Wow, super daming mga plato. Ang gaganda naman ng display. Type tayo dito. Wow. So, ayan na guys. Ganyan ako guys, manood. Okay? So, huwag kayo mag-alala sa akin pag nag-commentary kayo sa akin kasi bongga yan. Bonggang-bongga. Guys, bye-bye. Have a blessed weekend. Bye.